Guys, magluto tayo ng merienda. Itong bigas, napaluto muna sa apoy. Sandali lang, tapos pag medyo mag-brown na siya, saka mo siya i-blender. Isang ganito lang. Tapos i-blender mo siya. Lagyan mo siya ng water. Ito na po siya, guys. Lutuin na muna niya sa apoy. Sandali para pag hindi na siya gawing Hindi mo na siya para i-prito. Guys, ito na po yung ginawa ko. Ganyanin mo lang siya. Ito pa yung hindi na gawa. Tapos, napainit lang ng mantika. Ayan lang siya, guys. Rice flour yan ha, rice flour. Rice flour. Ang merienda lang. Ayan lang.
Tapos pag mag-brown na, okay na yun. Patong mo lang. Ay, patong. Yeah. Ayaw ko sila. Gumawa kami ng sauce. Ito guys, oh. Yan na guys, kain na. Meron pa dito guys. Luluto pa. Ito tapos eh. Ito tapos na. Sarap.